guys, ang tutorial na to is kung paano ba natin makikita ang ating list of subscriber. Punta lang tayo sa Chrome. Ayan lang po ang i-enter natin. Ayan guys, naka-login na kasi ako eh. Tapos kailangan, dito sa 3 dots, dapat lagi tayong naka-desktop site. Para lumabas yung ganito. Yan. Tapos dito sa bandang baba, dapat naka-login kayo ah. Naka-login na kasi ako eh. Dito sa bandang baba, ayan, makikita nyo, recent subscribers. Isi-see all lang natin. Tapos, ilalagay lang natin siya ng lifetime. Ayan na siya. Ayan. Ayan na yung list of subscriber natin. Maraming salamat sa mga nanood. Please don't forget to like and subscribe, LeilaniMelad. At i-hint nyo na rin ang bell button para ma-notify kayo sa mga next video natin. Salamat! Thank you!